Hi everyone! Welcome to Sulit Tech Reviews. At excited ako ngayon guys ipakita sa inyo ang standout entry-level smartphone from Huawei, ang Huawei Y6s. Okay, so ito yung box niya guys. Makikita natin sa harap agad yung itsura ng Huawei Y6s. Meron siyang dewdrop notch display. Makikita nyo naman dun sa taas. At wala naman na tayo masyado makikita dito sa box. So, open na natin. So, makikita agad natin pagbukas ng box yung mismong unit na nakabalot sa isang protective plastic. So, tabi muna natin yan. Nandyan din yung document sleeve. At sa loob niyan, makikita natin yung SIM ejector, yung case, at iba pa mga documentations. At sa ilalim ng box, makikita natin yung charging brick at micro USB cable. Okay, tanggalin natin yung plastic ng phone. Okay, so ito siya guys. Ang kulay pala guys ng Y6s na nire-review natin ngayon ay starry black. At first impression ko guys sa itsura ng Y6s, specifically dito sa color niya to, sobrang ganda guys. Ang premium ng itsura niya, sobrang social ng dating eh. Parang hindi entry-level phone yung hawak ko. Tapos makikita natin sa likod guys, yung 13 megapixels yung camera. Mamaya pag-usapan pa natin yan. Tapos yung flash at yung fingerprint scanner doon sa gitna. Sa harap naman, makikita natin sa taas ng 8 megapixels na front camera yung grills. Sa loob niyan, nandyan yung LED indicator, tsaka yung ambient light at proximity sensor. Sa right side, makikita naman natin yung volume rockers tsaka power button. Sa kabilang gilid, yung SIM tray na kapag binuksan natin, makikita natin na hindi yan hybrid SIM tray. Meron siyang dedicated micro SD card slot at dual SIM. Sa ilalim, makikita naman natin yung micro USB port at tsaka speakers. Okay, pag-usapan muna natin guys yung full specification ng Huawei Y6s. Pagdating sa display, meron siyang 6.09 inches IPS LCD HD+ 720p display. Pagdating naman sa processor, meron siyang MediaTek MT6765 o yung Helio P35. At meron na siyang EMUI 9.1 on top of Android 9.0. Pagdating naman sa memory, dalawa yung variant na guys. Meron siyang 3GB of RAM, 64GB of internal storage. Ito yung nire-review natin. At yung mas mababang variant niya naman, 3GB of RAM, 32GB of internal storage. At yung kanyang SD card slot ay merong maximum capacity na 512GB. Pagdating naman sa camera, sa likod, meron siyang 13 megapixels, 1.8 aperture na camera. Sa front naman, meron siyang 8 megapixels. At pagdating sa battery, meron siyang 3020 mAh na battery. Okay, so meron tayong 5 top features ng Huawei Y6s na pag-uusapan guys. At uunahin natin, performance. So nasabi natin kanina na meron siyang EMUI 9.1 on top of Android 9. So meron bang advantage na nagagawa yung EMUI 9.1 sa performance ng Y6s? Meron guys. EMUI intelligently clears system cache guys sa background. Kapag naramdaman niya na kailangan ng bawasan yung load ng system cache, gagawin niya yon para bumilis yung performance ng phone natin. At automatically din na dinidefrag niya yung storage natin. At kapag bumaba na sa 30% yung storage ng Y6s, i-remind tayo ng EMUI na mag-delete ng unnecessary files to ensure na nagra-run pa rin smoothly yung ating phone. At nandyan pa rin guys yung navigation gestures niya. So, pwede mong swipe left or right para mag-return ka sa previous window mo, or swipe mo pataas para bumalik ka sa home, or swipe and pause para ma-access mo yung recent apps. At nasabi din natin kanina na meron tong MediaTek Helio P35 12nm Advanced Processing Technology. So, meron siya guys, 4 na 2.3 GHz at 4 na 1.8 GHz. So, meron siyang balance between performance at power consumption. At para lang masatisfy tayo guys, dito sa pinag-uusapan nating performance ng Y6s, ito yung gameplay niya sa Asphalt 9. Yes, pwede natin siya installan na Asphalt 9. So kagaya na nakikita nyo guys,
para sa entry-level phone na to ng Huawei, surprisingly, kaya niyang i-handle yung Asphalt 9. At doon naman guys sa fingerprint, hindi rin tayong papahiya dito. Mabilis din yung performance ng fingerprint scanner niya sa likod. At bukod sa fingerprint, syempre meron pa rin yung face unlock. Okay, next feature guys na pag-uusapan natin ay yung Huawei Super Sound. Syempre number 1 na dyan yung performance ng speaker. Hindi to stereo speaker guys, pero dahil dun sa Huawei Super Sound, enhanced yung audio quality ng speaker niya. So, test natin. At bukod guys sa Huawei Super Sound, meron din siyang built-in FM antenna. So, ikaw connect mo lang yung earphones mo para ma-enable mo yung FM. Meron din itong tinatawag na Hisense 5.0. Ibig sabihin nun guys, wala man siyang stereo speakers, meron naman siyang stereo sound kapag nakakonect yung earphones mo. At tinest ko yun guys, gumagana talaga yung stereo sound kapag nakikinig ka through earphones. Okay, doon naman tayo guys sa pangatlo, display. So, ang resolution niya ay 1560 by 720. 90% screen to body ratio yun guys. So may enjoy mo talaga yung media consumption mo. Kung manonood ka dito ng video sa YouTube or manonood ka ng movie sa files mo, mag-enjoy ka talaga. At yung water drop notch niya, hindi makakasagabal sa panonood mo. Next, top feature ng Y6s, camera. Isa lang yung camera niya, yes, pero 13 megapixels, 1.8 aperture yan guys. So, ibig sabihin, yung 1.8 aperture na yan, mas marami yung liwanag na papasok sa kanya at makakatulong yun para ma-improve yung image quality ng mga photos natin kahit sa mga low light environment. Sobrang bago pa lang ng phone na to guys, so pagpasensyahan nyo muna yung mga nakunan kong pictures gamit tong Y6s. At panghuli guys, sa top feature ng Y6s, ano pa ba? Kundi yung price niya. Para sa specs niya guys at sa performance niya na nakita naman natin mula pa kanina, naisip niyo na ba kung magkano yung magiging price ng phone na to? Ang price nito guys ay 6,990 pesos lang guys. So for this price, uulitin ko guys, meron ka ng 64 GB of internal storage, meron ka ng powerful performance na 2.53 octahertz na CPU, yun yung Helio P35. Meron ka ng fast fingerprint scanner at magandang display para sa media consumption mo. So yes guys, katulad ng sinabi ko sa intro ng video na to, hindi lang to basta entry-level smartphone. Standout entry-level smartphone dahil nga dun sa specs niya. Ulitin ko guys, for 6,990 pesos, sobrang daming features na yung makukuha mo sa phone na to. So, highly recommended yung phone na to out of the box. Pero syempre, magkakaroon pa tayo guys ng mga comparison, ng mga full review, so abangan nyo yun. So hanggang dito lang muna tayo. Kung meron pa kayong tanong tungkol sa Huawei Y6s, please comment down below. At kung nagustuhan nyo yung video na to, please hit the like button below at mag-subscribe na rin kayo sa channel natin. Maraming salamat ulit guys para sa samot-saring unboxing reviews. This is Sulit Tech Reviews.